Dapat siguraduhin ng Department of Transportation na ligtas ang mga authorized persons outside residence na magko-commute papasok sa kanilang mga trabaho ngayong enhanced community quarantine. Importante na sapat ang bilang ng mga pumapasadang public utility vehicles upang maiwasan ang siksikan at mapanatili ang physical distancing sa loob ng sasakyan. May lockdown man o wala, ganito na dapat ang new normal. Katulong ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB, dapat ding masiguro na naseserbisyohan ang mga pinakamahalagang ruta at may mga available PUVs kapag kinakailangan ng mga mananakay. Pag-igtingin din natin ang service contracting, hindi lang para tugunan ang commuter crisis, kundi bilang guaranteed source of income para sa ating mga driver. Mas mabilis makahawa ang Delta at hindi biro kung magkakasakit. Bawat araw na liban sa trabaho ay pagkagutom din ng mga pamilyang umaasa sa kanila. LTFRB should work with the Interagency Task Force in drafting provisions to top up the extremely limited service contracting budgets. Ito ang kailangang pagkagastusan para sa ating mga PUV drivers at lalo na sa karamihan ng ating kababayan na umaasa sa ligtas at komportableng public transportation.